Magandang hapon po sa inyo lahat. Batiin natin ang afternoon yung katabi natin. Maganda po yung topic natin sa hapon pong ito. I entitled the topic, Supernatural Turnaround. Okay? Supernatural Turnaround. Now, for the last 4 weeks, we've been discussing about supernatural. Alam niyo po, in that 1 month teaching supernatural, we are building a strong foundation para ma-establish po sa bawat isa sa atin so that we could believe in and live in the realm of the supernatural. Kasi po, hindi po lahat ng Christians napupunta po doon sa tamang perspective of understanding ng, sabi nga, ng supernatural realms. In fact, yung realm po ng supernatural, yun po yung place where all things are possible. Kasi po, all things are possible because supernatural realm is God's realm. Okay? Nandiyan po yung miracle. God's place po yon, supernatural place. At yun po yung miracle place. Ang supernatural place po, allow us to transform our thinking na hanggang dun lang tayo, but when we learn to understand supernatural mindset, nakikita natin yung opportunity na hindi tayo limited for what is happening. Sapagkat sa supernatural place, there are unlimited resources that is always available for every one of us. Kaya po, all things are possible. Yung message po ngayon, ipopokus po natin, yung ability ng supernatural to reverse yung mga negative situations po natin, ite-turn around niya. Yun ang focus natin ngayon, okay? Yung supernatural, yung God's ability na yun, meron siyang ability to reverse, come on, say it, what? To reverse all the negative things in our life na nangyayari po. In fact, ito yung, si Lord ay busy na gumawa ng mga supernatural turnaround. Parang pag binasa mo Bible, ang daming demonstration ng supernatural turnaround, like yung bulag nakakita, yung pilay nakalakad, yung may sakit gumaling, yung tinapay na kulang nalilima, dalawang isda, tina-turn around niya palagi. Because pag si Lord gumalaw, laging supernaturally empowered yun eh. So, kung maunawaan lang ng mga Kristiyano yung ibig sabihin ng supernatural, magkakaroon na tayo ng faith at expectation na tamang attitude na in spite of whatever situation in our life, meron tayong strong hope na pwede mapalibalitan pa ba to. Sino po niniwala yung kalagayan mo ngayon may problema, tayo kami ng mga may problema? Alam mo ba, pwede pang mabaliktad yan. Amen? Baka mabigla ka, pag-uwi mo, tapos na yung problema mo. Amen? Kasi po, yung Diyos na sinasamba natin, yung kanyang ability to turn around is always endless, unstoppable. He is the same yesterday, today, and forever. Amen? In fact, sa hapon pong ito, pag-atin mo, ang service natin ngayon is 2 to 4. No? You can be the next person sitting there na ikaw na pala yung next in line na ite-turn around ni Lord ang situation. Amen? It could be your health, your life, your finances, or probably your relationship or business, or 100 other things na pwede mong ibaligtad ng Panginoon. So, sa hapon pong ito, pag-aralan natin mabuti itong supernatural world na ito. Kasi po, merong two worlds talaga eh. Ang problema ng Christian, akala niya one world lang. No, there's two worlds. The first world is the natural world. And the second world is the spiritual world. Natural world is a place where there is limitation. While the spiritual world is the world of the supernatural. The physical world, everything here is impossible. But when you go up to the supernatural world, the spiritual world, everything is possible. That's why God is telling us what is impossible to you, He's telling us, dyan sa natural world nyo, impossible yan. Pero pagdating sa akin, posible yan. Because I have supernatural power. So kung maunawa lang po natin ito, at naintindihan natin yung principle ng two worlds na ito, you can easily transform your situation, you can easily transform your attitude, na meron tayong hope, meron tayong pag-asa, meron tayong promise, that our situation is not permanent. You hear me?
Sino may problema ngayon? Can I say, your problem today is not permanent. Because God can turn around your situation supernatural. Kaya hindi kayo dapat nalulungkot. Tinim yung katabi mo, sabi sa kanya, huwag ka malungkot. Now, before I start, okay, kailangan anyone who want to experience supernatural turnaround, yung babalik na rin, must have a turnaround attitude. Yung attitude po kasi dito, mahalaga, no? In fact, you can make a choice to have a positive or negative attitude in all your experiences, okay? But I want you to choose the right attitude. Ang right attitude kasi yung biblical attitude. Ano yung biblical attitude? Biblical attitude is that when we believe and see supernatural turnarounds. Yun po yung biblical attitude. Ang negative attitude, wala ka nang makita kundi pangit. Wala ka nang solution. But biblical attitude is that meron kang eye na nakakakita at naniniwala na meron pang supernatural turnaround. Kasi yung hope mo nga dun sa taas, hindi lang sa physical world na ito. Now, tingnan nyo po, magbibigay ako ng example sa Numbers chapter 14, verse 24. Makakakita po kayo that there was a man by the name of Caleb having a great pressure, facing the giants, all his friends, the 10 spies, okay, are going against his attitude. Caleb and Joshua had a different attitude. Look, read the passage. But because my servant Caleb has a different spirit, it means a different attitude. And follow me wholeheartedly, I will bring him into the land he went to, and his descendants will inherit it. Ano po ang sinasabi ng Bible po dito? God is talking about a man by the name of Caleb. Caleb had a different spirit or a different attitude than the other 10 spies. The 10 spies saw the problem and they cannot move on. Ulitin ko, ha? When you see problem and you cannot move on based on your present situation, malaki problema mo. Caleb is different. He saw the same problem, he saw the same difficulties, but in his heart, he got a different attitude. His attitude is he is looking beyond what he saw. He believed on the supernatural turnaround. Kaya, he remained loyal to God. In fact, the Bible said, he follows me wholeheartedly. It talks about being loyal. Kahit pangit ang nakikita, si Lord pa rin siya umahanga. So God gave him a promise that I will give you the land. Okay? I will bring him into the land he went to. Yung pinuntahan mong may mga higante, sa'yo ko ibibigay yan. Bakit? Because he got a different attitude. Ano yung attitude niya? Turnaround attitude. That's why he is loyal to God because of that attitude. Now he can follow the Lord wholeheartedly. I want you to understand the importance of a different attitude. You see, lahat po tayo may mga problem, lahat tayo may situation. It could be a problem on your business or in your job. It could be a problem in your family or probably sa inyong relationship. Or it could be problem for your job or business. And of course, it could be a financial problem. But I don't care whatever problem that you have. Let me ask, ano ba attitude mo dyan sa mga problema mo na yan? That's a good question. Because katulad ka ba ni Caleb na may nakikitang giant problem, but he was loyal to God, and not just loyal to God, he got a different attitude. Okay? How many of you want to take a different attitude today so that you can have supernatural turnaround? There is a possibility. Tama po ba? No? Alam nyo, I want to encourage you this afternoon to keep the faith because turnaround can happen. Amen? Malay mo, this afternoon could be your time for a supernatural turnaround. Amen? It could be possible that your physical needs, your financial needs, health needs, or home or business need, pwede pong mag-turn around. Again, sabi mo sa katabi mo, it is possible. Now, tingnan nyo po ito. One of the worst problem, I'm talking about your attitude. Alam nyo ba, your attitude
Tingin kasi yan, it affects your attitude because of your outlook in life. You know, when you have a bad outlook in life, you will have a bad attitude. Now, how do you perceive kapag meron kayong mga problem? Now, tingnan nyo po ito. Hindi lahat nagtatagumpay kasi may dalawang klaseng tao eh. Isang backward-looking tsaka isang forward-looking. Napansin ko, yung iba hindi maka-experience ng supernatural turnaround because ang life nila, backward-looking eh. But alam nyo ba, pag kayo naging forward-looking, regardless of what happened in the past, you are so positive, then something will happen in your life. Tinan nyo po yung Isaiah 43 verse 18. Tinan nyo po yung gusto ni Lord na mangyari sa mga tao na huwag maging backward-looking, huwag masyadong historical, huwag lang palaging yung the past, yung history niya, yung nakaraan mangyari. Pero dapat mabigyan nyo naman ng atensyon yung future mo. Ha? Alam mo, sometimes yung mga luma natin, yung mga past natin, sawang-sawa, busog na busog sa atensyon mo. But if I would tell you, kailan mo naman binigyan ng atensyon yung magiging future mo? Are you the kind of person that you always look back? You spend all your time, your attention, looking at your past. But ang problem dyan, hindi mo na mababago yung past nung attention mo na yon. So what happened is because you keep your focus is on your past, hindi mo nabigyan ng attention yung future mo, na-damage yung future mo. Kasi wala nang gagala, wala nang aalaga, wala nang aanda ng future mo. Eh ang problema, nakatingin ka sa back mo, sa past mo, hindi naman mababago yung nakaraan mo. Kasi yung past na yun, hindi na mababago yun. Yung future mo, pwedeng mabago. Yung past, malabo. So, kaya lang, ang attention mo, kasi nga, backward-looking ka, lagi mong iniisip yung nakaraan. So, pwede kang magtatrabaho, napopobia ka doon, alam mo yung boss ko, kasi ganito eh. Alam mo yung mga ka-office mo, kito pakaganyan na naman. So, you cannot plan your future according to your past. Let me repeat. You cannot plan your future according to your past. Eh, yung mga backward-looking people, naubos yung kanilang energy, yung kanilang, you know, yung kanilang power, yung kanilang strength, dun sa past. Dapat gamitin mo yung focus mo, yung energy mo, para sa future mo. Sino sa inyo 100% yung energy mo, yung talino mo, pinag-aralan mo, ginagamit mo para sa future mo? Ha? Yung iba mga tao, dahil meron siyang bad experience sa relationship, nag-break sila ng magnobyo, isa, naapektuhan yung future ng trabaho niya, naapektuhan yung buhay niya. Bakit? Dala-dala niya yung baggage eh, ng kanyang past. But I would tell you, if you want to experience turnaround, si Lord gusto niyang gumalaw sa turnaround experience mo. Pero kung lagi kang titingin doon sa luma mong buhay, sa luma mong background, sa failure mo in the past, hindi mo mabibigyan ng tuon ng attention ang future mo. So ano sabi ng Panginoon sa Isaiah 43 verse 18? Sabi niya ganito, forget the former things. Do not dwell in the past. Alam niyo po ba may mga tao na ang mundo nila yung kahapon? Oh, pag nakausap mo siya, nakatingin siya sa'yo. Pero pinipilter niya yung mukha mo according parang kamukha, tununan loko sa akin. Meron pati ako nadamay. Di ba? May mga tao, they filter things according to their past. So lahat ng lalaki makikita niya, kasi siguro nakaawad niya yung boyfriend niya, na-phobia siya. So lahat ng, okay, yung misa naman, alam niyo ba may mga tao, because they have bad experience with their parents, yung masama nangyari sa kanya, sa tatay niya ginaman siya ng masama, kung ano na-exit nakita sa tatay niya. Pagharap niya sa world, lahat ng tao, kamukha ng tatay niya. Yung driver, bayad po, ay itay, kamukha tatay. Nagagalit ka, bababa ka, yung ka-opisina mo, kamukha ito ng tatay ko. Lahat kamukha. Kasi nga, pinipilter ng minds mo, yung life mo in the past na naranasan mo, kaya natatakot ka ngayon. Oh? Liligawan ka na ng God's will mo, pinupuntahan ka na, ayoko yan, kamukha ng tatay ko yan eh. Lahat kamukha ng tatay mo. Di ba? So, lahat kasi nga, you cannot forget. Asan yung verse ko? You cannot forget the former things. Amen. Ano sabi ng Bible? Do not dwell on the past. Huwag kang mag-stay dyan. Ha? Tabi mo, alis dyan.
Sino rito willing i-forget ang former things? Sabi niyan, forget your ex-boyfriend. Yan ang ibig sabihin niyan eh. Di ba? Yung mga ex mo, kalimutan mo na yon. Amen? Siguro may tinatamaan mo yun, ano? Ha? Yung mga ex mo, yung mga former mo. Ha? Pastor, napobia ako sa trabaho mo. Kalimutan mo na yung mga former job mo. Pero pastor, ginawa kasi ako nga, hinti ng punerarian yan eh. Eh, kalimutan mo na yon. Sabi ng Bible, huwag kang mag-dwell. Yung word na dwell, huwag mong gawing mundo mo yung bagay na yan. Kasi, alam mo, minsan pag ang naging mundo mo yung nakaraan, kawawa ka. Ha? Totoo po, marami tayong mga bad experience. Pero huwag yan ang gawin mong mundo mo. Marami ako nakita mga bata, nagkaroon sila ng mga crisis sa family nila, nagkaroon sila ng mga traumatic experience. Alam mo, kung tumanda sila, dala-dala nila. Kasi nga ginawa nilang world nila yun eh. So God, if God want to turn around your life, ito yung una mong gagawin. Dapat tama yung attitude mo. Amen. Yung nangyari na yun, palagpasin mo na. Tama? Yung mga umasar sa'yo, tumorture sa'yo, patawarin mo na yun. Oh, nagre ako. Hindi ko siya mapapatawad. Sipakin mo. Ganun ba gagawin mo? Wala rin eh. Alam mo, kawawa. Minsan pag may kaaway ka, di ba natutulog, nakaupo ka, kung ano-ano tumapato sa isip mo, saksakin mo, paluin mo. You know, kinakatay mo sa pelikula mo sa isip mo eh. Pero po, magiging world mo yan, no? Sino sa inyo willing gumawa ng tamang world? Ha? Yung tamang mundo mo. Yung mundo ni Lord. Now, tinan nyo to. Bakit inuna sa verse 13, yung forget, verse 18, bakit binanggit, forget yung former things, do not dwell in the past? Kasi po, may verse 19. Ano yung verse 19? Basahin nyo, sabi to. See, I'm doing a new thing. May ginagawa naman akong bago sa iyo eh. Ha? Yung former, tsaka yung bago, magkaiba yun. Okay, tinan mo yung katabi mo. Sa palagay mo, yung katabi mo, may naniniwalang may nangyayaring maganda? Ha? Hindi ka ba masaya nakagraduate ka na? Ha? Hindi ka ba masaya nakapagtatrabaho ka na? Di ba bago na yan? Amen. Yung iba nga sa inyo, hindi marunong magsimba. Ngayon, nagsisimba ka na, si mga laki ng pinagbago mo, nag-church ka pa ngayon. Di ba? Ha? Yung iba sa inyo kanina, sabi ni sa kanina, sabi nung isa, alam mo, laki ng pinagbago mo, bakit? Kasi nung una dating mo dito, ganun ka mag-worship eh. Di ba? So, di-unti kang gumanya, di ba? Ngayon, gumaganong ka na, Lord. Ngayon, nakaganyan ka na. Bakit? New thing. Amen. Amen. Dati, yung paa mo, parang nakapako, ganun ka lang. Di ba? Pero ngayon, iba na. Maganong ka na. Why? Ang laki na ng pinagbago mo. Amen, tinan mo yung katabi mo. Ha? Sabi mo sa kanya, nagdadala ka pa ng Bible ngayon, ha? Ba, nag-no-notes ka pa ngayon? Di ba? Dati, wala nga dalang Bible niya, wala nga nakaganyan. Pero, alam mo yung mga katabi niyo may Bible, wala naman dati yung dalang Bible niyan, eh. Yung mga nag-no-notes ngayon, wala naman dala yan dati. Pero talaga may ginagawang new thing si Lord sa buhay niya. Amen. Sino rito excited? May ginagawang new thing si Lord. So forget the former things, do not dwell in the past, because see, I am doing a new thing, now it spring up. Do you not perceive it? Ha? Sino sa inyo may trabaho, taas yung kamay? Ha? Naalala mo ba na estudyante ka? Ang pinakamalaki mong pera, 70 pesos. Tama? Kung umabot ng 100, hallelujah, it's a miracle. Siguro ganun. Ha? Pero ngayon, sweldo mo, 30,000. Wow! New thing. Hallelujah. Amen? Dati hindi ka makabili ng ano, lagi ka lang kape mo, 3-in-1. Ngayon, Starbucks ka na. Bah, new thing na yan.
Di ba? Yung sapatos mo, grabe, hindi lang luma, old na. Pero tingnan mo naman, toga mo ngayon, pare. Di ba? Nung isang araw po, natutuwa ako. Ang mga Kristiyano ngayon, pag bumili ng sombrero, ipopost, di ba? Pag bumili ng t-shirt, ipopost niya pa yan. Pag bumili ng relos, lalo na pag nakabili ng sapatos yan, mga tipong ano, just got these new shoes. Mga ganyan, di ba? Mga ganyan eh. Di ba? Finally, the dream comes home. Mga ganon. Yung pala, sapatos, medyas. Sabi ko, nakakatuwa din mga Kristiyano, bibili lang siya ng medyas, ipopost niya pa. Di ba? Minsan naman, pag kumakain sila sa isang magandang restaurant, pipicturan pa yung mga pagkain. Ba talagang may tapos na yung mga former things na unending lugaw? Amen? Ngayon, isa ng bago. Hallelujah! Amen? Nasa Buffet 101 siya, nasa Vikings na siya, grabe, nasa Tongyang na siya. Eh dati, lugaw lang, eat all you can, di ba, nung araw? Tama? Sino mga taga-PUP dito, di ba? Pero ba dito mga batang lugaw na eat all you can? Ha? Tama, yung tiyan mo, pagkakain mo, parang masama takbo ng tiyan ko. Yung iba naman, di na tinatablang kasi immune na. Di ba? So, sino sa inyo naniniwala, the Lord is doing new things. Huwag tayo mag-develop ng masamang attitude. Sa totoo lang, mga kapatid, yung iti-turn around ng positive attitude natin, kung forward-looking tayo, huwag po backward-looking. Sa totoo lang, we have to forget what happened. Stop, you know, stop looking over dun sa history mo. May mga Christian kasi ang outlook niya puro historical eh. No, pag nakipag-usap, alam mo kasi ako dati, ano ako eh, anak ako ng mahirap eh, tsaka bla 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 bla. Pati tayo mong history. Diba, sino-sino makipag-usap? Praise the Lord. Ako nga pala yung future magiging general manager ng isang malaking kumpanya. Hindi pa ngayon, pero the Lord is starting something in my life. Ganyan ba kayo makipag-usap? Ah, pag nanligaw kayo, binastad ka ng babae, sabi mo, you miss a lot of things from your life. Diba? Diba? Pag binas, parang ayaw kong pasin, sabi mo sa kanya, ayaw mo sa akin, it's your loss. Diba? Mga babae, mga lalaki, ganyan ang diskarte. Huwag kayong mawawala ng pag-asa sa mga babae na yan. Amen? Pag ang babae, inayawan kayo, sabihin mo sa kanya, you just miss one half of your life. Diba? Masyadong malaki na wala sa'yo. Amen? Sa totoo lang, tinim yung katabi mo, sabihin mo sa katabi mo, tama si pastor. Amin namang you are so determined to look forward. Alam niyo po, sa totoo lang, the new thing the Lord is in the process of working in your life, wala yun. Matatabunan yung luma. Naintindihan niyo ako? Yung luma, matatabunan ng maganda sa future. Kaya, yung luma mo, it doesn't deserve your attention. Binastad ka na nun. Di, huwag mong bigyan ng attention. Wala na yun. Amen? Puntahan mo yung future. She deserve more attention. Nako, yung ibang mga lalaki, yes. Sa totoo lang, mga kapatid, it's time to shift your attitude. Kalimutan mo na yung mga failure mo, yung mga bigo-bigo experience mo. Ha? May mga babae dito, meron siyang crush, hindi siya nagustuhan. Wala na, na-prostrate sa buhay, ayoko na magtrabaho. Atigit siya lahat, ayoko na rin mag-toothbrush. Grabe ka naman. Hindi ka lang niligawan, hindi ka lang nag-toothbrush. Di ba? Sabi mo sa katay mo, huwag naman. Sino sa inyo hindi papayag na ibaong ka sa future? Ano? Sino hindi papayag? Huwag kang pumayag. Sa totoo lang, mga kapatid, the past don't deserve your attention. Para sa akin, ha? Ako, ang dami ko rin pangit na past, eh. Pero ayoko nang, hindi ko na binibigyan ng attention yon. Kasi forward-looking ako, eh. Tuwing makikita ako, may magandang mga excited. Sino sa inyo excited sa Monday? Kasi parang may mangyayaring sa Monday. Ah, alam nyo, meron dito sa Tuesday, may i-deliver sa'yo. Are you excited about it? Meron siya i-deliver na, hey, may pinapadala. Ano yan? Promotion galing kay boss. Hallelujah. Ha? May letter para sa'yo. Galing. Hindi ko alam kung sino to eh. Pero may padalang rose sa'yo. Pero lalaki ka.
ha? May babae minsan, naniligaw eh. Di ba? So, palakpakan natin ng Diyos, may magandang mangyayari. Magbago tayo ng attitude. Amen? Tanggalin ang backward looking, punta tayo sa forward looking. Bakit? Kasi po, dapat makita mo prophetically, may ginagawang bago si Lord. Yung iba kasi, pag nadiin sa pangit na nangyari, hindi niya na nakita may sinisimula ng maganda. Ha? Yung mga kaibigan niya, ang gaganda ng trabaho, malaki sweldo siya, naipit siya doon sa isang pangit na trabaho. Parang akala niya, habang buhay na siya doon. Hindi niya alam, meron ng ginagawa ang ating Panginoon. Alam niyo, ang mga taong forward looking, may prophetic eye. Come on, say it, prophetic eye. Yung prophetic eye, yan yung eye na may ability to see what God is doing. Yun ang gusto ko matutunan nyo. Lahat kayo dapat may prophetic eye na meron kang nakikita. Halimbawa, estudyante ka ngayon, wala kang baon, wala kang pera, hindi ka mamayad ng matrikula, huwag mong titingnan yun. Ang titingnan mo, prophetic eye. Ito, pag nakatapos ako, matatapos na to. Pag nakagraduate ako, gagalingan ko na lang. Wala akong pera, but Lord, alam ko tutulong. May eye ka, titingnan mo. Ha? Minsan may dream ka, hindi mangyari. Prophetic eye. Kasi yung mga forward-looking people, may prophetic eye yan eh. Yung mata mo nakikita, yung hindi mo lang nakikita yung mga giants, pero nakikita mo yung bahay ng mga giants. Eto, matumbak lang yung mga giants na to. Ang laki na kagad ng bahay ko. Di ba? Kasi ang giants dun eh, lalaki ng bahay nun eh. Di ba? Sabi ko nga, in every giants, there is a throne waiting for you. Nung tinumba ni David si Goliath, giant yun eh. Ano nangyari sa kanya? Nakuha niya yung throne ng Kingdom of Israel. Ibig sabihin, yung giant is good for you. Tama po ba? Tama po ba? Dapat meron tayong prophetic eye to see a new day bringing all the pieces of life together because God is helping us. Amen. In fact, yung word that I am doing a new thing, yung new thing na yon, ang ibig sabihin yun sa Hebrew ay hadas. Share that word, hadas. Lakasan nyo, hadas. Alam nyo yung mga tao na talo, hindi nakakapagsalita yan. Pag yung mga panalo, malakas magsalita. Subukan natin, ha? Hadas. Yan. Kalahati, hindi to nakakaintindi. Hadas. Ang ibig sabihin po ng hadas sa Bible, it's pertaining to something not previously known. Yan ang new thing. Hindi pa ninyo alam. It is something fresh. It is something unheard of in the past. Hindi nyo pa ito na dito. Alam nyo ba, may gustong gawin si Lord sa inyo, ha? Na new thing, yung hindi pa nadidinig ng iba, hindi pa napiperceive ng iba, hindi pa nakikita. Wala pang nakikita. Sabi, Pastor, may hirap ako. Alam ko, wala pang nakikita sa iyong yaman. Alam mo, Pastor, parang wala ako mararating. Alam ko, pero merong mangyayari sa iyo hindi mo pa nararanasan. So yung mga tao, because they keep on looking at yung backward looking nga nila, hindi nila nakita na meron palang gagawin si Lord na kakaiba. Yung hindi mo pa nararanasan. Tanong ko sa'yo, naranasan mo na bang magkakotse? Hindi pa. Eh, paano ko sabihin sa'yo, yung pala inihanda sa'yo ng Diyos? Ha? Naranasan mo ba magkaroon ng 200,000 salary per month? Hindi pa? O baka yun ang gawin sa'yo. Nakaranas ka na bang ipinasal mo nanay tatay mo sa Singapore? O hindi? Eh, baka yun ang maranasan mo. Naranasan mo bang mamigay ng pera sa mga kapatid mo at magulang mo? Ha? Hindi pa. Naranasan mo na bang mamigay ng bahay sa nanay tatay mo? Hindi pa. Yun ang new thing. Ipapakita sa inyo, Lord, yung kailanman hindi mo pa nararanasan. Ano kayo kaganda yun? Kaya sabi ko, nako yung mga, Lord, pagdating namin sa langit, meron doong warehouse sa langit. Pagbuksan mo ng, ano itong warehouse na to? Unclaimed gifts. Unclaimed gifts. Marami daw doon mga unclaimed things na hindi ninyo kinlaim. Bakit? Eh kasi po, hindi tayo naniniwala sa turnaround experience ng ating Panginoon. Lahat po ng former things should come to pass because the new things is about to be declared by God. Dapat makita mo yan. Sino sa inyo nakikita ninyo
gaganda ang kondisyon ng posisyon mo sa opisina mo. Taas yung kami. Nakikita mo ba? Taas yung naniniwala, gaganda posisyon ko dito. Ha? Ano ko, habang buhay, clerk? Ha? Sino sa inyo nakikita magiging supervisor, manager, vice president, president ng kumpanya, bandang huli, owner of the corporation? Ha? Sino sa inyo nakakakita? Ha? Nakikita nyo na ba yung ano, yung hindi ka nasasakay sa LRT, may dala ka ng kotse, hindi ka na makikipagsiksikan doon sa mga squatter, maganda na bahay. You have to see things! Tingnan nyo. Bakit? Eh, they turn around nga ni Lord. Tama? From zero to hero. Mga ganyan ang turn around eh. Tama po ba? Ha? Tingnan mo yung, di ba? Misan may mga kapatid kayo, makikita nyo sila, ay, may kotse na siya. Oo. Ako malapit na rin. Sabi sa katabi mo, ako malapit na rin. Ha? Sino sa inyo niniwala, malapit ka na rin sa blessing? Tama po ba? Taas yung naniniwala na malapit ka na. Sabi ng iba, Pastor, bakit ako malapit na? Balikan niyo yung ano, Isaiah 41, yung the same verse natin kanina. Pakibalik mo ngayon, kapatid, verse 19. Tinan mo ha. Do you not perceive it? Sabi niya, do you not perceive it? Verse 19. Do you not perceive it? I am making a way in the desert. Kapatid, nawawala yun. Lagay mo. No? I am making a way in the desert and streams in the wasteland. Ano ibig sabihin yan? May binabanggit siya diyang desert. May binabanggit siya diyang wasteland. Yung desert, pag nagpunta kayo sa deserto, ha? Ako, nakarating na po ako sa may desert, nakarating na po ako sa may wilderness. Ang desert, puro buhangin. Pag ikaw nalagay sa gitna nun, hindi mo alam kung saan ka pupunta doon. Sa wilderness, nakakatuyo, wala kang maiinom doon. Pero sabi ni Lord, nakikita mo ba, gumagawa ko ng bagong bagay. Ano ginagawa ko? Kapag narito ka sa gitna, halos hindi mo alam ang gagawin mo, hindi mo alam kung saan yung daan, lalagyan kita ng way. Lalagyan ko ng highway. Doon ka lumakad, doon ka dumaan sa highway na yun. Pag ikaw na sa wilderness, anak, matutuyo ka dyan. Pero alam mo, lalagyan ko ng streams. Magkakaroon ka ng times of refreshing. Bakit sinabi ni Lord dyan? Kasi po ganito yan. Dapat makita nyo, may sitwasyon na magbawa, nasa trabaho ka. Minsan, pag nag-isip ka ng trabaho mo, biglang makukulta ka eh, sabi mo. Paano ako mapopromote nito? Ganito lang ako. Ha? Imposible sinasabi ni Bishop Oriel. O kaya sinasabi mo, siguro dahil ganito lang yung education ko, ito na pinakamataas kong level. Magkakamali ka eh. Paano kung sabihin ko sa'yo, bigla si Lord gumawa ng paraan para bigyan ka ng talino na hindi alam ng boss mo. Walang nakakalam kahit ang opisina mo, ikaw makaka-imbento ng sikreto para may magawa ka sa kumpanya mo. Ha? Sino naka-imbento ng i7? Ha? Sino naka-imbento ng SIM card? Sino naka-imbento ng mga bagay na yon? Yun yung mga nakaupo lang yun, biglang, ting! Alam ko na. O, milyonaryo na. Paano kung ikaw ang bigyan yan? Bakit? Kasi sabi ni Lord, I'm doing a new thing. Yung utak mong disyerto, lalagyan ko ng wisdom yan. Yung utak mong wilderness, lalagyan ko ng refreshing yan. Grabe, biglang one day, nakausap mo yung boss mo, nagsalita ka. Sabi ng boss mo, grabe, antindi niyang iniisip mo na yan, ha, sir. Eh, ano kaya ito gabi natin, sir? Sabi ng boss mo, grabe, antindi niya na. Ikaw lang nakaisip niya na. Nakita mo, gumanda yung opisina mo. Gumanda yung takbo ng business ng boss mo. Ha? Sabi mo sa Lord, lilipat na ako ng kumpanya. Lumalabas ang galing ko, hindi ako pinapalaki ng asenso dito eh. Nung aalis ka na, sabi siya ng boss mo, saan ka pupunta? Eh sir, maghahanap po, kailangan ko ng mas malaking ano, sweldo eh. Alam mo, sabi siya ng boss mo, hindi ka pwede umalis. Bakit? Magkano ba yung lilipatan mo? Eh kasi sir, bibigyan na ako doon ng 150,000 naman eh. Huwag kang umalis, ako 200,000 ibibigay ko sa'yo. Why? Because God provide a way out of your desert experience. Ha? Sino inaabangan dito
yung pitik ng God's idea sa'yo. Alam nyo, si Bishop Uriel, pastor ako eh. Parang ako, kayo, nagtatrabaho kayo. Pero alam nyo ba si Bishop Uriel, ganito ako eh. Bakit hindi lumalago ang church? Lord, bigyan mo nga ako ng kaalaman. Yung bang pagbinigyan mo ako ng wisdom, may mangyayari. Kung ayaw ng mga pastor, ako Lord, bigyan mo, gagawin ko. Binigyan ako ni Lord ng wisdom. Nung binigyan ako ni Lord ng wisdom, nakita ko, natuto ko, paano magpalago ng church. Sabi ko, Lord, ganun pala yun. Nung pinractice ko, alam mo ang Dulos for Christ, dati 200 lang tayo eh. Pero nung 2004, out of 200 people, may umalis pang 60. Yung natirang 140, dinisciple ko silang mabuti. Alam niyo nangyari? From 200, we are now becoming almost 20,000 congregation. Saan ko nakuha yun? Yun ang sinasabi ko. Binigyan ako ni Lord ng way sa desert. Binigyan niya ako ng streams dun sa wilderness. I am doing a new thing to your life. Grabe, naging iba yung buhay ko. Naintindihan niyo ba ako, mga kapatid? Paano kung sa engineering, ikaw ang gagamitin ni Lord? Ha? Sa education? Ha? Paano kung ikaw ang gamitin sa accounting? Paano ikaw yung gamitin sa architecture? Ha? Paano kung makagawa ka ng formula na ang building ay lumulutang? Ha? At kotse na umaangat at lumilipad. Bakit? Yung barko nga, napalutang sa bakal. Yung eroplano nga, bakal, pinalutang sa langit eh. Eh bakit hindi natin magagawa yan? Bigyan ka ni Lord ng isang talino, bilyonaryo ka na kagad. Sabi mo nga sa katabi mo, ako yon, akin yan. Bibigyan ako ni Lord yan. Pero humihingi ba kayo? Taas yung humihingi ng talino sa Diyos. Lord, gawin mo nga special yung thinking ko. Lord, gawin mo nga special yung iniisip ko. Ang nakita ko, hindi kasi natin makita yung road made by God. Ha? Yung road made by God. Yung concept made by God. Yung idea made by God. Yung where there is no road, God will show you the road. Walang solution sa problem, God will show you the solution to the problem. Nako, kung lahat po tayo magpe-pray ng ganyan, diba? Baka sa bawat kumpanya, kayo ang pinakamatitinding empleyado ng Panginoon sa mga kumpanya niyan. Can I have your amen? Tanong, possible ba mag-turn around ang inyong life? Alam nyo, prayer ko lang ah, tingnan nyo to. Ano ba pinagpe-pray ni Pastor mag-turn around sa buhay mo? Gusto nyong madinig? Ang una kong pinagpe-pray, number one, mag-turn around ang personal life mo. Oo, kasi lahat, it depends on life. Pag nag-turn around ang personal life mo, nakahiga po ako sa kama, lumapit sa akin si Tracy. Sabi sa akin ni Tracy, Dad, anong secret mo? Sabi ko, bakit? Anong secret mo? Bakit nga? Ang dami mong pera. Sabi ko, bakit? Si mama mo may pera yon. Hindi, pag kami nagsashopping, sabi sa akin, wala daw siyang pera, ikaw daw may pera eh. Sabi ko, ba't naman? Yung anak ko, 4 years old lang yan, pero mga tanong nung pangmatanda. Bakit mo naman natanong? Dad, kasi gusto ko, yung sa'yo, yung ganyan eh. Gusto ko madami din akong pera paglaki ko. Gusto mo malaman secret ko? Gusto mo? Sabi niya, oo, huwag ka maingay ha, secret lang natin itong dalawa. So, binigay ko sa'yo yung secret ko, sabi ko, number one, ito secret ko anak ha. Number one, put God first. Yes, Dad. Ano yung pangalawa, Dad? Pangalawa, obey your parents. Opo, Dad. Number three, ito huwag mo kakalimutan to, be the best as you can. Opo, Dad. Number four, love others. Opo. Number five, share. Ito secret mo, Dad. Alam mo, tumakbo sa mami niya, Mami, alam mo na, secret ni Daddy, dadami na pera natin. Sa totoo lang, mga kapatid, lahat ng matitinding tao, may sikreto eh. Tama. Tanong ko sa'yo, paano kung bigyan ka ni Lord ng sikreto, ikaw nakakaalam? Say amen. Ngayon, tinatanong ko si Tracy. O, Tracy, alam mo sikreto, Daddy? Yes, Dad. Dad, pag ginawa ko buyan, sino niniwala sa sikret na yan? Taas yung kamay. Ha? Sino gustong gawin yung sikret yan sa buhay mo?
Ano secret number one? Put God first. Second? Obey your parents. Number three? Be the best as you can. Number four? Love others. And number five? Share. Share your blessing. Alam mo, nung ginagawa ko po yon, nung ginawa ko po ito, kasi po, yun po ang secret ko talaga eh. No? Ngayon, hindi na secret. Alam nyo na eh. Di ba? Hindi ko lang, hindi. Yan talaga, secret eh. Nang makita ko yan, sinyer ko sa anak ko kay Tracy, sabi niya sa akin, Dad, gagawin ko yan. Alam nyo, kaninang umaga, mag-ausap kami, sabi ko sa kanya, pag si Tracy medyo nangungulit, sabi ko sa kanya, Tracy, remember the secret. Ano yun, Dad? Obey your parents. Tatahimik siya. Kasi alam niya, yung concept na yun, nasa isip niya na ngayon, gusto niyang gawin. Mga kapatid, pwede ba magkaroon tayo ng breakthrough yung turnaround experience? Pwede ba, mga kapatid? Sabi ko sa iyo, pwede po. Turnarounds are possible. Turnaround is possible. Sabi mo sa akin mo, turnaround is possible. Ha? Sa totoo lang po, lahat po tayo, supernaturally, turnaround. Number one, sabi ko nga, sa inyong life. Ha? Number two, sa finances. Ha? Dapat mag-turnaround ang mga finances ninyo. Tayo mga Pilipino, kulang na kulang tayo sa yaman. Dapat lahat kayo nagpe-pray ng financial turnaround. Ha? Sabi mo sa katabi mo, I need financial turnaround. Taas yung kamay na nangangailangan ng financial turnaround. Bako, eh bakit hindi nyo kailangan ng financial turnaround? Kailangan nyo bumili ng bahay. Amen. Kailangan nyo bumili ng kotse. Amen. Kailangan nyo makapagpaaral ng anak, ng ating mga kapatid. Turnaround, kailangan mo ng finances. Now, sino sa inyo nangangailangan ng health turnaround? Ha? Yung iba sa atin, may wealth, pero may problem sa health. So, nangyari dahil may problema ka sa health, yung wealth mo naubos. Ngayon, puro dumami ang wealth, pero naubos sa health. Ha? Nung isang araw po, nasa Iloilo ako, natawa ako, dahil puyat po ako, gumising na madaling araw, sumakay sa sasakyan, nagpunta sa airport, puyat po ako, pagod. Pagbaba ko po sa Iloilo, gusto nila mag-preach na ako kaagad. Nag-preach. After three preaching, alas 9:30 ng gabi, tapos na po ang lahat. Nakatatlong preaching po ako. Antok na antok, pagod. Sabi sa akin ng kaibigan ko, Bishop Uriel, dadaling kita para ipapamassage muna kita bago ka matulog. Ay, salamat. Sige, Brad. Dinala ko sa pinakamagandang spa sa lugar na yon. Ang mahal ng bayad. Kasama ko si Pastor Mar, kasama ko si Pastor Siki, tsaka si Pastor Dave. Pagpasok namin doon, naku, napaka-special, napakaganda. Yung attendant, mga naka-uniform, may doktor pa. Sabi sa amin, oh, pasok po muna kayo sa clinic, check upin po muna kayo. Sabi ko, bakit? Ay, hindi po kasi namin minamasay, baliban malaman po namin yung kanilang blood pressures. Sine-check up ka muna ng doktor. Sabi ko, okay din dito ah. Sine-check up pa muna. Yung tatlo, nag-uusap-usap, nakita ko. Yung pala, pinag-uusapan nila. Brad, pag si Pastor Uriel, high blood, pare-pareho, huwag na tayo magpamasahe, nakakaawa naman. Iiwan natin. Tayo magpapamasahe siya, hindi makakasama. Sige, kung bagsak si Pastor Uriel sa blood pressure, huwag na lang tayong tumuloy. Nag-uusap-usap sila. So, chinek up kami lahat sabay-sabay. Pagkatapos, sabi po ng doktor, kayong tatlo, bagsak ang blood pressure nyo, si Bishop Orgel lang ang maayos. Sabi, oh Bishop, magpapamasahe ka na. Sabi ko, boys, una muna ako sa inyo. Kayong tatlo, manicure, pedicure lang. Sino po naniniwala, dapat pwedeng mag-turn around ng ating health. Amen? Yung katabi mo na yan, baka yan may nanay na may sakit. Ha? Yung may katabi kayo, baka may kapatid kayo may sakit. Yung sakit ng nanay mo, tatay mo, ikaw naapektuhan. Kasi yung sweldo mo napupunta doon. Sino may karanasan ganon? Sige na, huwag kayong mahiya. Yung pera mo, imbis na mababili mo yung sapatos mo, magandang ayos. Nako, bibili pa ng gamot. No? Ang mga Amerikano po naman, ang gugulang. Ang mga binibentang gamot, puro maintenance, walang healing. Napansin nyo? O anak, bili ka ng gamot. Ano yan? Gagaling ka ba dyan, ay? Hindi, maintenance lang. Para i-maintain yung sakit. Di ba? May mga nanay tayo. Kaya sabi ko sa nanay ko, makawawa ka naman ang gamot mo, maintenance, para manatili ang sakit. Wala bang healing? Sa American Medical Journal, puro maintenance. So, hindi gagaling. So, ang nangyayari,
Kasi pag gumaling, wala nang gastos. Pag maintenance, tuloy-tuloy ang gastos. Kaya yung marami sa inyo, kailangan nyo ng health turnaround para matanggal na kayo dun sa level ng maintenance. Tama po ba? Sino rito yung merong aamen, may binibili kang maintenance medicine para sa mahal mo sa buhay? Taas yung kamay. Yung lagi may maintenance, no? Baka nga yung iba niyang katabi mo, may mini-maintain yan eh. No? Hindi tayo, maapekto yung pera. Imbis na yung pera, makakabili ng ganito, hindi na maway. Kasi kailangan ng turnaround. Kaya nga po, hindi lang life, hindi lang finances, hindi lang health, batigid sa lahat, yung job nyo, kailangan ng turnaround. Amen. Sino dito nangangailangan ng job turnaround? Is supernatural turnaround. Ibig sabihin, ganito, hanggang buhay na lang ba ako, tagakanaw ng kape? Di ba? Sino sa inyo gusto mo, meron ka nang maging branch manager ka na, taas yung kamay? Ha? Sino nito gusto mo maging Asia supervisor? Ba, Asia na. Di ba? Sino sa inyo yung gusto mo ikaw yung supervisor ng buong Africa? Kunyari, gano'n, di ba? Grabe, bang klase ka na. Di ba? Alam nyo, minsan nakakalungkot. Yung position natin sa opisina, parang eternal, no? Yung, kailan kaya mababago ito? Hala, habang buhay ka na dyan. No. Huwag kayong papayag. Dapat manampalataya kayo na ang trabaho mo, yung job mo, yung career mo, magkakaroon ng supernatural turnaround. Amen? May negosyo, hindi kumikita. Meron ba dito? Sorry, business ko, maliit lang eh. Ang kita nito, maliit lang eh. Magkano ba kinikita? Eh, sa isang buwan, mga 5,000, 6,000. Okay. Gusto mo bang maging 600,000 a month ang kita mo? Turnaround yun. Ha? Pastor, meron akong negosyo, parang hindi ko mabutas eh. Parang yung pinto hindi bumubukas eh. Gusto mong turnaround? Supernatural turnaround. Ha? Sa totoo lang, sa trabaho, sa job, sa business, kailangan nyo ng turnaround. Supernatural turnaround. Kaya ko to pinipreach sa inyo kasi gusto kong maranasan nyo to. Ha? Ang sarap kaya nung ikaw'y nakakaranas ng supernatural turnaround. Amen? Biro mo, kotse mo lagi, tortuner. Alin yung tortuner? Nakaka-torture na kotse. Yung ka-unders lang, sira na kaagad. Ha? Pag umuulan, nasisira aircon, yung mga ganon. Diba? Yung wiper mo, nilalagyan mo nila ng talay para gumalaw. Mga ganyan, diba? Pag sinara mo yung pinto dito, bubukas yung kabila. Pag pinagsabay mo, yung hood naman ang haangat. Ano ba naman kotse to? E, tortuner nga eh. Diba? Sino sa inyo gusto nyo mag-turn around, makakakuha kayo ng bagong kotse, taas yung kamay. Alam nyo, tinan nyo, parang wala kayong ka. Amen. Mga talo talaga, ganyan, yung mga wala ng hope. Amen. Yeah. Ulitin ko, sino sa inyo naniniwala, magkakaroon ka ng kotse this year? Turn around, ha? Alam nyo, this week, merong makakatanggap ng kotse this week. Meron. Ha? Sino kaya yon? Abangan natin. Okay? Abangan natin. Ha? Ngayong week na to, merong magkakakotse. Hallelujah. Sabi mo sa katabi mo, baka ako yon. So again, bago po ako magwakas, sino rito yung naniniwala na posible ang supernatural turnaround tumayo? Yung naniniwalang may possibility, pwedeng magkaroon ng supernatural turnaround. Ha? Taas yung kamay na nangangailangan ng supernatural turnaround sa finances. Okay, babaan niyo yung kamay. Eh, sino dito yung gusto mo turnaround sa job at sa business? Baba ulit. Sino dito yung may nangangailangan turnaround sa health? Sino dito yung nangangailangan turnaround sa family relationship? May turnaround. Sabi, lahat na lang, turnaround pala kailangan ninyo. Ha? Ibig sabihin, talagang kailangan nyo yung topic ng supernatural turnaround. Ha? Palakpakan natin ng Diyos. Kaya nyo bang forget the former things? Kaya nyo ba yung do not dwell in the past? Kaya nyo bang i-open ang inyong eyes na may supernatural resources na paparating sa'yo? Nakikita mo ba? Paparating na ang blessing mo. Sabihin mo sa katabi mo, akin yun. Oh, saluhin nyo ang blessing, saluhin nyo. Ready, ready. Lord,
I-bless mo ang mga members ng Dulos ng bagong spiritual blessing ngayon. Ano ba naman yung sumasunod? Dapat yan. Lord, ibigay mo lang doon sa mga tumatalon. Blessing! Hallelujah! Mga kapatid, sa hapong ito, ibibigay ng Diyos sa lugar na ito yung mga next in line. Taas yung kamay ng mga next in line. Ha? Hallelujah! Yung mga nagsisimula na, grabe, in the spirit, kitang-kita ako. Yung iba sa inyo, nagsisimula na. Pag angat nun, lumalabas yung kotse, yung mga bahay, yung mga promotion, meron may umaangat. Grabe. Amen? Alam nyo sa nagsimula yon, yung faith mo sa supernatural God na mayroong ability gawin yung impossible to become possible. Sabihin mo sa katabi mo, do you perceive it? New thing is coming. Hallelujah. Amen. Sino sa hapong ito ang sasalo nung nag-i-spring na new thing right now? Saluhin ang pagpapala in Jesus' name. Hallelujah. Lord, salamat. Itaas ang ating mga kamay na sa hapong ito, naniniwala kami, Panginoon, sa kabila ng hardship, difficulties ng life, problem, Lord, today, you are doing new things, Lord. Lord, nag-i-spring up ngayon, God, and we see it in the Spirit. And we're excited, God, we believe that because you're doing new thing, my life will be turning around, Lord. Our finances, our health, our job and our business, and even our families, Lord. We can see it, God, in the Spirit, that you are turning it around, Lord, because you are the God who makes miracle of our situation. Kaya man sa hapong ito, nire-receive namin ang revelation of this truth, Lord, na sa Isaiah, Lord, you are doing new things. And there's no reason, Lord, not to forget, Lord God, the former things. Today, we forget the former things, Lord. We do not dwell in the past, Lord. God, our past don't deserve our attention. God, let our eyes see it prophetically, that you are doing new things, Lord, right now. And our full attention, Lord, is about our future, about what you are doing, Lord, in our situation. Lord, I can see families will be restored, God. Lord, I can see there are many promotions that will take place, Lord God, in just a matter of few days, Lord. There are people will be given a wisdom, Lord, a wisdom, God's concept that comes from you, Lord, that would change and turn around their financial situation, Lord. Ngayon pa lamang, Ama, naniniwala kami, yung talinong ipagkakaloob mo sa mga nagtatrabaho ay magiging susi at daan upang ang kanilang hanap buhay ay umunlad at pagpalain. Lord, we will never be stuck on our situation because God, you will show us the way, Lord. Lord, in the desert, you will give us the way. In the wilderness, you will give us streams, Lord. You will make every possible things, possible way to happen when it seems to be no way, Lord. Today, we entrust our families, our finances, our job, Lord, our families into your hands, knowing that the day we trust you, Lord, you are there to bring new things, to reverse our situation, Lord. Today, let the supernatural move of God turn around our situation. We claim it, Father, in Jesus' name, because the God of heaven who love us will always do good things for us. So sa hapong ito, Ama, ngayon pa lamang, salamat sa ginawa mo sa mga buhay namin. Salamat sa trabaho namin, sa business namin, salamat sa mga families namin, at higit sa lahat, Ama, salamat sa gagawin mo sa mga aming mga gawain na pinagkatiwala mo sa amin. Hallelujah. Amen. And amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Before I close this meeting, I want to share this to you. Sino sa inyo nakikita na this month of August, the Lord will turn around your mindset? Alam nyo, nanood ako ng Do You Believe? Sino sa inyo napanood yun ng Do You Believe? You know, I encourage you with yourself, bago kayo mag-invite ng mga bago, invite, manood muna kayo mismo. Lahat ng cell leader at cell member niya, panoorin nyo na mismo. Kayo muna manood. Because you will notice pag pinanood nyo to, nabigla ako. Dahil nakita ko may dalawang klaseng tao. Isang faith is active at yung isa faith na inactive.
Habang pinapanood ko po yung Do You Believe, I want you to watch that movie. Andiyan na po yung mga DVD, bibigay po sa inyo yan. Nung napanood ko po ito, nakita ko po, isang pastor, katulad ko, may trabaho. One day, nagdadrive siya, nakita niya, isang buntis na bata, single mother, nagkakalkal ng basura. Binalikan niya yung batang ito, kinuha niya, sinakay niya sa kotse niya, at ang sabi niya, iuwi kita, aalagaan muna kita, papakilala kita sa asawa ko. Pagdating niya dun sa kanyang asawa, hindi matanggap ng asawa niya. Alam mo, sabi ng asawa ng pastor, how dare you to bring that pregnant woman to my house? You don't even call me. Sabi niya, sweetheart, do I need to call you? May problema to. Sabi niya, no, you need to respect me. I cannot accept that. Alam niyo, nalungkot yung pastor. Kinuha niya yung babaeng buntis na bata. Dinala niya sa hotel, doon niya pinatira. Diyan ka na lang muna tumira. Sa isang maliit na hotel. Binayaran niya, pinakain niya, diyan ka lang muna. I don't know how many days ka mag-stay dyan. Alam niyo nangyari? Yung asawa ng pastor, kitang-kita, may faith pero inactive. Yung pastor, may faith pero active. Throughout the days, nakonsensya yung babae. At ang sabi niya, I can't believe na gawa ko to sa single mother na yon. Maybe, alam niyo ginawa niya? Lumabas siya nung araw na yon, pumunta siya dun sa hotel na yon o sa motel na yon. Pinuntahan niyo yung bata, kumatok siya at ang sabi niya, iha, balika. Pwede bang patawarin mo ako kung nireject kita? Simula sa araw na ito, nangangako ako, alagaan kita. Halika na, sumama ka na sa akin. Uuwi na tayo sa bahay. Alam niyo, nakita ko, may mga tao dito na inactive ang faith. Pero ngayon, i-activate ni Lord. And you will begin to feel, you know, compassion for other people. Nung araw na yan, binuwi niya yung kanyang anak o yung kanyang babaeng ito. Pag-uwi niya, natuwa yung asawa niyang pastor. Dahil finally, kung gaano ka-active yung faith niya, yung asawa niya ay naging active. You know, as I was watching that movie, sabi ko, Lord, nakikita ko po, Lord, sana kahit isa sa dulos for Christ, walang inactive na faith, Lord. Kung kinakailangan mong i-reverse, i-turn around ang life namin, Panginoon, gawin mo, Panginoon. Because you know why? Thousands of people out there who doesn't know God, you need to help them to find their way back to God. Ito pong July na ito, magkakaroon po tayo ng Cell Miracle Cuts. At alam nyo, we need to turn around our thinking. We need to bring the gospel to other people. Sino sa inyo hindi papayag na wala kang magagawa sa July para sa Diyos? Amen? Hindi tayo pwedeng masiro. Hindi tayo pwedeng masiro. Lahat tayo, we will show compassion, we will help other people. Nabigla nga ako eh, kasi nanood na po ng Do You Believe, yung ating 12, tsaka yung 144. Kanya nakikipag-usap ako sa 12, sabi sa akin, Pastor, nung napanood namin yung Do You Believe, nakonvict kami talaga, Pastor. Alam mo, Pastor, itong week na ito, nakapag-open kami ng bagong 6 new cell. Wow! Isang network, nag-open ang 6 new cell. Hindi pa nga tayo nagsisimula. Because alam nyo, yung mga tao nila na convict as they watch Do You Believe. Ulitin ko, huwag nyo ngayaan this week, hindi nyo napanood ang Do You Believe. Yung mga cell leaders din nyo, sumama kayo, panoorin nyo. Bago tayo mag-invite sa next week, dapat lahat ng cell members ng Dulos na panood na muna natin para pag-invite natin, alam natin yung istorya na yan. Amen? Sino ito niniwala? Maraming masasave kasi ite-turn around ni Lord ang mga life natin. Hallelujah. Taas yung kamay na gusto mong i-activate ang faith mo for this month of July. Taas yung kamay. Ha? You know when I said i-activate mo ang faith mo, taas mo kamay mo. Pag in-activate mo yung faith mo, hindi mo hayaang zero ka sa ating cell miracle cuts. God will be using you. Amen? God will be using you as a channel so that more people will come to know the Lord Jesus Christ. You know, isang na-challenge sa akin, naiyak ako dun sa isang mama, dun sa palabas na yon. Mamamatay na lang siya, pero alam nyo, he keep on sharing the gospel. Sabi ko, Lord, sana ganito kami lahat. You know, as we raise up our hands, let us ask the Holy Spirit, Lord, bring back the fire in my heart, Lord. Amay, activate mo nga muli yung faith ko, Lord. I know there are people out there I could help. Amen? And I could be a blessing to them. Amen?
Lord, I declare and I pronounce a new faith, active, Lord, on fire, full of compassion, will be happening into our hearts, Lord, this afternoon. Lord, we receive a new fire, a new passion, Lord, and a new compassion, so that as we leave this place, God, we will be looking people out there, God. We will have compassion and we will try to help them to find their way back to God. Lord, today, may you activate our faith. And Father God, may we become a channel of blessing to other people. Today, Lord God, I give you praise and I give you glory in Jesus' name. Amen and amen. Palakpakan natin ang Panginoon.